Welcome back mga ka-Develop TV. Today's video mga kalapatid, alisin na natin yung tape ng mga warriors natin na tinitraining nung episode 1 mga kalapatid. So abangan yan sa ating video. So welcome back nga pala mga kalapatis dito sa Develop TV. Ang gagawin po natin ngayon mga kalapatis is alisin na po natin yung tape ng mga warriors. So bago yan mga kalapatids, yan, update muna tayo dito sa mga breeders and mga stock bird natin na kinukondisyon mga kalapatids. So unahin na natin tong nangitlog na una. Ayan, so napisa na yung kanyang itlog mga kalapatids. Ayan, so mahina ang kanyang brightness. Ayan po mga kalapatids, kikita nyo. So yung isang ilong niya mga kalapatids is tatanggalin na natin dahil bugok na yan mga kalapatids. So yan din yung kanyang ina ay tatay and then yung ina. So ano kaya magandang ilalabas ng mga to mga kalapatids. So abangan yan sa ating video ulit sa susunod na video. Ayan, so punta naman tayo ditong gawin mga kalapatids. So sa Isabela line, so malapit na rin natin yun isang pa hiwalay yung kanyang dalawang YB. Ayan na may sing-sing. Ayan po, so malaki yung mga yan mga kalapatids, ang laki ng katawan. Ayan po, so naglilimlim din siya mga kalapatids. So di pa ako nagpakain ngayon. Ayan, so punta naman tayo dito sa puti. Ayan, so nang ilog na rin ay tapos namisa na rin to yung dalawang puti natin, yung ilog nila mga kalapatids. Ayan po, so yung isa, so yun isa, ayan po. So medyo may maingay kung mapapansin nyo mga guys dahil may saranggola dito. Ayan mga kalapatids, nasa taas. Bumawasan natin yung ating brightness. Iwan ko kung makikita nyo mga kalapatids. So may ano mga kalapatids, may saranggola na maingay. Ayan, ano, so focus natin mabuti. Ano, kikita nyo ang dami mga kalapatids, meron pa doon banda. Ayan, so di nakita sino yun mga kalapatids. So yun na lahat yun mga kalapatids. So marami pa dyan banda, so di na natin papakita. So pupunta na tayo ditong gawin. So yan po na naputol na bahagi ng ating kalapati. Yung naputol mga kalapatids na hen, yung paa niya. Yan po. So kahapon nga mga kalapatids di tayo nakapag vlog dahil gawa ng yun nga, medyo busy din mga kalapatids kaya di natin na vlog. Pero hindi naman natin pinapabayan yung ating pagkukondisyon sa mga breeders natin and then yung mga kalapati natin dito. And so mga kalapatids, may sasuggest lang sana ako. So paki-comment down below yung gusto nyong ipagpares dito sa hen and then itong ating cock na pwede para sa inyo. So ipapares natin yan para sa inyong raffle mga kalapatids. So sana i-comment down below nyo kung ano yung gusto nyong hen and then cock na pagpaparisin natin. Ayan, so pili na lang kayo dyan mga kalapatids. Comment down below kung ano maganda. So wala yung isa nating ano. Yan po yung ating cock. Yan po yung bandang cock and then ito yung hen. So pili na kayo mga kalapatids. Yan po, pwede din yan. Ayan mga kalapatids. Yan po, bali sila po yung iaano natin dito. So medyo kulang tayo mga kalapatids. Hindi ako nagkakamali. Kulang tayo ng isa. Hindi ako nagkakamali mga kalapatids. Ayan, so mga kalapatids, pili lang kayo dito and then gagawin po natin yan. So tara mga kalapatids, tanggalin na natin yung tape ng mga warrior and then umpisa na natin. So yun na nga pala, nandito na tayo sa
loft ng mga flyer slope natin mga kalapatids. So ang gagawin po natin ngayon is tatanggalin na natin yung tape na nilagay natin, and then ilalagay po natin sila dito sa taas. And so nandyan pa yun, hindi ko po inalis mga kalapatids. Ayan po. So pasok tayo dito mga kalapatids, and then lagay na rin natin tong patungan ng ano natin ng camera, and then ito po tatanggalin na natin yung tape. Kung papansin nyo may tape yung mga yan. Ayan, naka-tape mga kalapatids. Para third day na nila to, yan o mga kalapatids. So tatanggalin na natin yung tape nila para pakawalan dito sa taas, and then maglalagay po ako ng pagkain nila para bumaba na sila mga kalapatids. Tara, samahan nyo ako dito sa ating gagawin na pag-alis ng tape mga kalapatids. Yun na nga mga kalapatids, umpisa na natin kumuha, and then alisin na natin yung tape. Yan po mga kalapatids, alisin na po natin. So naka-tape talaga siya mga kalapatids, so tatanggalin ko na po. Ayan, para maalis-alis na. Ayan. So one down na tayo mga kalapatids. Bubuklatin ko lang para maano. Ayan. So ito ilalagay ko na dito sa taas mga kalapatids para diretso na mamaya. Ayan. So yung third clutch mga kalapatids is di pa natin tatanggalin. Ayan. So yung iba mga kalapatids mahirap tanggalin. So yung iba ay yung ating video mga kalapatids is i-montage na natin. Mga kalapatids, tapos na natin sila lalagay dito. Ayan. So papansin nyo mga kalapatids, dito sila sa taas. Ayan. So yung iba mga kalapatids, pasok na. Ayan. So ganyan po yung ginagawa ko palagi kapag umaga hanggang hapon, kapag kada magpapakain ako mga kalapatids. Ayan. So mag-viewing sila dyan. Hindi ko pa po inalis to dahil mga 1 week ko po nga gagawin mga kalapatids. Ayan. Ayan, day 3 na nila pag-viewing mga kalapatids. Ayan, para iwas overflight kapag pinakawalan natin sila. Ayan po. So yun, may mga nagpapalipad dyan banda. Kita ko mga kalapatids. So delikado yan mga kalapatids kapag may saranggola pa, dahil may saranggola dito mga kalapatids. Mahirap yan sa mga kalapati natin kapag nagparonda tayo, tapos may mga saranggola mga kalapatids, dahil sigurado may oras na mabubunggo nila yung tali nya at magkaka-damage yung mga kalapati natin kapag nagpakawala tayo ng ganun mga kalapatids. So mga kalapatids, yan lamang po yung ating update ngayon dito sa episode 2 ng ating pag-self training mga kalapatids. Ayan, self training series mga kalapatids. Ayan po, mapapasin nyo, nasa labas na sila. Ayan. So yun lamang po mga kalapatids. Dako naman tayo sa mga nagpapa-shoutout sa Facebook at sa YouTube mga kalapatids. Tara at i-shoutout na natin sila mga kalapatids.
So yun mga kalapatids, so babalik tayo dito. So gawin naman tayo sa mga nagpapa-shoutout sa YouTube. So isa lang naman yung nakita ko nagpa-shoutout mga kalapatids. Ayan, si Vlogstar Low. Ayan, so may YouTube channel din yan mga kalapatids. I-subscribe nyo din yan si Vlogstar Low mga kalapatids. Ayan, so mga kalapatids, kaya po hindi tayo nakapag-upload kahapon mga kalapatids. Gawa nga ng yung sabi ko nga kanina sa unang clip ng ating video mga kalapatids. Ayan. So medyo busy dito sa aming bahay mga kalapatids, kaya di tayo nakapag-vlog. And then isa rin is mga kalapatids is medyo pagod tayo, kaya di tayo nakapag-vlog mga kalapatids. Yan, so bawi na lang po ako sa inyo mga kalapatids, dahil yun nga, sabi ko nga, so kapag napanood mo tong video na to mga kalapatids is i-comment down below mo yung gusto mong ipagparis natin, kung sino yung sa hen at or cock. So mamili po kayo ng tig-isang hen and then cock mga kalapatids. So tandaan nyo yan, hen at cock, para sa inyong kapag namisa yung itlog nila mga kalapatids is yun po yung ating ipaparapol sa inyo mga kalapatids. So kapag nangitlog po yun mga kalapatids, yung anak po nun is ipaparapol natin mga kalapatids. Na tatandaan nyo mga kalapatids, yung ating unang clip din na sinabi ko sa inyo. Ayan mga kalapatids, so huwag mong kakalimutan na i-comment down below yun kung sino yung napili mo, kung sino po yung marami pong boto doon sa hen na isa or sa cock na isa mga kalapatids is yun po yung ating pipili na ipagpapares mga kalapatids, dahil para sa inyo naman yun mga kalapatids So yun lamang po mga kalapatids. So huwag mong kakalimutan yun mga kalapatids yan. And then hanggang dito na lang yung ating video mga kalapatids. Gawa nga ng medyo kailangan pa natin magpahinga mga kalapatids, dahil nakapagpapurga naman na tayo nakapagpapurga na. And then nais na natin yung mga kalapati natin mga kalapatids. Ayan, so don't forget to like, comment and subscribe. Kung bago ka pa lang dito sa ating channel mga kalapatids, subscribe mo na to. And then i-share mo na rin tong video natin sa Facebook para mas makita ng marami mga kalapatids. Ayan, yun lamang po ang ating video ngayon mga kalapatids. So hanggang dito na lang mga kalapatids. Abangan ulit sa susunod na episode natin sa self-training series mga kalapatids. So yan lamang po ang ating update ngayon mga kalapatids. Peace!